Alam mo, Han, miss ka na naming lahat, lalong-lalo na ako. Natatawa nga ako sa sarili ko dahil di na ako nasanay. Kapag naiisip ko kung ilang taong ka pang mawawala, parang mababaliw ako. Merry Christmas! Magandang kinalalabasan itong bahay at malapit na ring matapos. Kaso, medyo lumagpas tayo sa budget. Ano nga palang desisyon mo dun sa investment plan na naisulat ko sa'yo? Mukhang okay naman, di ba? Bibilib ka dun sa nag-present sa akin. Ang galing at saka ang yaman. Lumapit sa akin ang nanay mo. Nanghihiram ng pera dahil may sakit ang pamangkin mo. Pinahiram ko kahit nabawasan yung pang-tuition ni Junior. Niremedyohan ko na lang. Nanghiram ako uli kay Bombay. Pastor, ang ganda-ganda ng bahay. Buti na lang na-aprubahan yung loan natin sa lending agency. Sakto ito sa pag-uwi mo. Padalan mo naman kami ng mga anak mo. Hi friends! Welcome to Usapang Pamilya. Marami po sa ating mga kababayan ang nagkakaproblema sa mga bagay na pinansyal. Ayan ang pag-usapan natin. I'm Harold Cruz. Actually, many of our countrymen go abroad hoping to solve these problems, but still nothing happens. Saan kayang pagkukulang? Panoorin natin to. Boyet! Uy! Ikaw una. Salamat, kuya. Ayan, tasan na yung mag-ina mo? Kuya, oy, ang ganda ng get-ups mo ah. Oh. Arbor naman to. Sandali, ito gusto mo. Oo. Wala lang. Wala bang walang ba iba? Pang-malling yan. Anak, nabili mo ba yung pabangong request ko sa iyo? Nay, hindi ko makakalimutan yun. Basta request mo. Ito po, ito po. Saka blouse, Nay. Salamat naman. Ito pa po, Nay. Daddy, Game Boy ko. Game Boy! Nasaan yung dal ko? Dal mo. Wala na ba dyan? Alam ko, nasa kabilang bag mo. Kwarto na. Dali na, dali na. Nasa... Ayun, nandun kay Mami. Bilisan nyo ha, kakain to. Nestor! Nay! Kain na! Naglalando, hindi ka na nahiya. Kung ikaw pa naman nag-aambag, di mara, kakakain ka ng masarap. Dahil anong niluto ng ulam? Siyempre, paborito ni Nestor. Bak Choy! Kuya, tara, kain na tayo. Papansin ko kanina ka patahimik dyan ah. Teka, nasa na si Lisa at yung pamangkin ko maganda? Kuya, kasi may sakit na naman ang baby ko eh. Oo, bakit? Medyo kinakapos ako. Walang problema. Ito, okay na to? Okay na to, sobra-sobra pa nga to eh. Tsaka kuya, baka matagalan akong bayaran to. Isa pa, yung una kong hiniram sa'yo, hindi ko pa nababayaran. Huwag kang mag-alala. Basta kung ano yung kailangan mo, nandito si Ate Dali mo, tawagan mo lang siya. Kung anong matutulong namin, tutulungan ka namin. Nahihiya talaga ako, kuya. Huwag kang mahiya, walang problema yan. Kumain na Salamat. tayo. Thank you, ah. You are the one, the only one I desire. When we touch, when we're one, you light the fire. The seasons we share. Han, are you ready for our first night together? First night ka dyan! No?
Ang manhid mo! Hindi mo man lang ako pinapansin kanina pa. Hindi mo nang pinapansin itong bahay na to. Anong hindi pinapansin, Han? Para sabihin ko sa'yo, I like your color combinations. Ang galing ng matching-matching. Parang ikaw maganda pa rin, Han. Talaga? Oo naman. Pero marami pa akong gustong gawin dito eh. Pero gagawin ko yon pagka alis mo. Para kada alis mo, kada dating mo, merong bago. Parang Parang, sama naman ata nung dating sa akin nun, Han. Parang gusto mo na lang ata palagi kong mangibang bansa. Parang ayaw mo na ata akong makasama dito. pwede ba naman yun? Alam mo naman gusto ko lagi tayong magkasama eh. Alam mo naman mababaliw ako pagka wala ka dito. Talaga? Siyempre naman, Pero hindi pa tapos itong dream house natin eh. Marami pa akong gastos dito sa dream house natin. Speaking of gastos, alam mo, Han, hindi ko nahulugan yung college plan ng mga bata eh. Oo, kasi nakabili ako ng TV rack, yung high-tech system mo, binilan ko ng bagong lalagyan. Sayang naman kung walang pagkakalagyan ng ganda yun, di ba? Pasensya ka na, kaya yun, napabili ako. Ganon, Han? Oo. Parang gusto mo lang ata panipapaganda rito sa bahay natin. Baka naman akalain ng kapitbahay natin, sobrang yaman ko. Ayaw mo nun? Monumento ito ng sakripisyo mo. Pag nakikita mo, nakikita mo yung kasipagan mo at pagmamahal mo sa amin. Sandali. Hindi ko yata gusto yung salita mo. Mukhang hindi mo yata gusto lahat ng mga ginagawa ko, ano? Gusto ko, Han. Ang gusto ko lang sana, hindi palabas lahat ng pera natin. Panay luho ito eh. Ano matawag mo dito sa bahay na to? Hindi ba investment? Han, ang investment yung sinasabing pumapasok, tumutubo yung pera mo. Hindi, yung nga sinasabi ko sa'yo, paganda ka ng paganda, hindi na tayo pabata. Han, anong gagawin mo kung isang araw hindi na ako tanggapin sa Saudi? Oh. Saan naman ako magtatrabaho? Niisip mo, puro luho. Anong gusto mo? Umupa ka na lang habang buhay. Ano ka ba? Matatanda na tayo, kailangan ko ng investment. Investment, yung makikita mo na talagang nag-i-improve tayo. Ano ba naman naku, yung di ba nag-invest improve? na nga tayo? Di ba, antayin mo lang yung cheque na sinabi ni Miss Vicky. Pagka kumilos yung mga yon, panalo tayo. Ay, andali. Ang isipin mo nga pala, yung makaiwas ka dun sa extra gastos mo. Ano naman yung extra gastos na sinasabi mo? Alam mo na, yung bang tipong kararating mo lang, binigyan mo na, pinasalubungan mo na, hindi pa makontento. Ang bihira ka naman eh. Alam mo namang may sakit yung pamangkin ko. Oh, Hahayaan mo na labang mamatay ang pamangkin ko? Han, sinasabi ko sa'yo, pag nangyari din to sa pamilya mo, magbibigay at magbibigay ka rin, tutulong ka rin. nanunumbat ka ba? Nanunumbat ka? Ang ibig kong sabihin, lagi na lang silang umaasa sa'yo. Bakit hindi mo turuan yang si Boyet na pumunta sa Saudi, ha? Pareho lang naman kayong tinapos nang magtaguyod siya ng sarili niyang pamilya. Pambihira ka naman eh. Kararating ko lang, pinepeste mo naman ako eh. Alam mo, kunin mo yung phosphorus, sigaan mo yung sarili mo. Aba, peste. Peste ka rin. Lola, Lolo,
Wala na po kayong gamot eh. Yung huli ko nga pong ibinigay, yun na yung last. Nagbigay na naman ng bagong reseta ang doktor. Pinilit nga po namin magsulisit, pero kulang pa rin eh. Paano mangyayari yun eh? Hindi ba dumadalaw ang mga anak namin si Junior at si Baby? Tumawag nga po sila kanina. Si Junior nga po, nawala na daw po siya sa construction. Si Baby naman, hindi naman daw po siya makautang sa mga kumare ninyo. Nako, Nestor! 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 Nako, huwag mong iwanan! Oh, yan na yung school bus nyo. Oh, nakakain ba kayo? Sige. Ingat ha. Bye. Bye. Oh, para mabuti ha. Baby, bye. Bye. Han, sorry Nasira ko tuloy yung first night natin. Sorry din ha. Pwede bang bumawi mamaya? Sure. Hindi ba isip ko ngayon na pala? Ay, ikaw naman ang aga-aga eh. Kape, gusto mo? Pwede ba juice na lang? Sure, Han. Dali, Oh, Han, bakit? ano ang investment firm yung sinalihan mo? Prime Investment. Bakit? Patay! Patay? Sinong patay? Dali, ang prime investment na sinasabi mo ay prime suspect yan ng pyramiding scheme. Ito, hinuli na ng NBI yung may mga leaders ito. Oh, Oh, si Miss Vicky to si Miss Vicky nga! Oh. Ang ganda-ganda naman ang usapan namin. Mukha naman siya kagalang-galang. Naku, sweetheart. Hindi ko naman alam na prime estapadora pala ito. Pinakagat lang tayo ng konti. Sayang yung pera natin. pinag-aralan mo bang mabuti yung pagbigay ng pera doon? Oo naman. Di ba pinadala ko pa nga sa'yo yung mga detalye at nag-agree ka naman, di ba? Di ba? Oo nga, pambihira naman, Han. Sa dami-daming manloloko dito sa mundo, bakit napasama pa tayo sa mga naloko niyan? Ano pa naman to? Sorry na. Sorry. Sorry. Pareho tayong naloko dito, walang sorry dito. Kainis naman. Hello? Oh, magandang umaga, Pastor. Opo, nandito na po siya. Ano po? Manunod tayo uli ng Usapang Pamilya? Di ba napanood na po natin yan? Bagong topic. Sige po. Sasabihin ko po kay Nestor. Opo. Sige po, mamaya po. Sige po. Bye, Pastor. God bless. Ba't sinabi mong nandito ako? Matagal ka nang hinahanap sa cell group. Tsaka kailangan din natin. Lagi na lang tayong palpak sa mga plano natin. Sige, Han. Handa tayo, pero paano yung bawi ko? Naalala mo pa yun? Oo naman sa... Mag-juice ka na lang. Wala na to eh. Magtitimpla na lang ako. Itutuloy natin ang panonood and this time, yung counseling portion. Good evening nga, Pastor. Ay, good evening, Nestor. Pasensya po, na-traffic po kami. Come on, Good evening join po. us. Sister. Good evening po, sister. Yeah. Nestor, Dolly. Bali yung kwento kanina ay tungkol sa mag-asawang may problemang pang-pinansyal. Dahil na rin sa mali nilang pag-handle ng mga resources na ipinagkaloob sa kanila ng Panginoon. At Nestor, yung lalaki nga pala kanina ay katulad mo rin OFW.
Pero sa palagay ko naman hindi niyo na problemahin to. Dahil biro mo, ang gara ng bahay na naipunta ninyo mag-asawa. Di naman po, Pastor. Lahat naman po ng tao may kanya-kanyang financial problem. At sigurado kami, Pastor, marami kaming matututunan itong gamito. Tapos na po ba ang video? No, hindi pa. Itutuloy natin ang pananaw at tingnan natin kung ano sasabihin ng guest counselor. Our guest counselor for today is a professional financial planner, and she's also a dear friend of ours. Let's welcome Miss Emma Yuhiko. Hello. Yes, I'm so happy to be back with you in front of the camera. Well, okay, going back to the drama, do we see a problem sa pamilyang to? Ang nakikita ko malaking problema kasi wala silang financial plan. When there is a missing aspect on the financial planning in a family, when that is missing rather, magkakaroon sila ng malaking problema sa paggastos at kawalan or the absence of any saving or preparation for the future. Sabi ko nga before that many of us do not plan to fail. We just fail to plan. Differentiating between needs and wants, kasi many people are actually confused about these things because sometimes we think that our wants are actually our needs. Especially if your daughter goes up to you and says, "Mommy, I need a cell phone because all of my friends have cell phones and I need one that's colored and has a camera." And can we actually differentiate between a need and a want? Pwede ba yun? As parents, you can, no? Especially with a child who is left to television, and that is where they are taught on what wrong needs are. Like, for instance, purchasing a cell phone, and especially if your child's only 5 years old, I don't think they need a cell phone. So, to me, the basics, okay, necessities, especially if a family is not only small, but also they're hard up, okay? What are basics? Food, okay, shelter, and clothing. And to me, if those are present, you already have your basic needs. And if you are hard-pressed to provide for them, whatever is over that is already kagustuhan or wants. But sometimes it's not just the children who can't differentiate these things. Kasi even the parents, like, I think I was telling you, yung litmus test namin as mag-asawa. Medyo proven namin to talaga. Our litmus test when shopping is, I really ask myself, can I live without this thing? Right. Diba? If if my husband tells me, Guy, we really need a digital camcorder because, our kids are growing up. And then I tell him, yeah, really? We need a digital camcorder? We can live without one. True. And to me, the best definition of needs and wants is the one translated in Tagalog. Needs, meaning pangangailangan, and wants, meaning kagustuhan. Aray ko, sa pulyata ako dun ah. Wow! Ang ganda naman ng TV rack na ito. Bagay na bagay ito dun sa home theater system ni Nestor. Bibiling ko to. Kaya lang, sandali. Ang pera ng tito, ipanghulog ng college plan ng mga bata. Alam ko na. I-delay ko lang yung paghulog ng college plan. Dahil darating naman si Nestor para mabili ko to. Siyempre, matutuwa din naman siya kasi masusurprise siya dahil meron ng bagong lalagyan yung gadget niya. Tama. Ngayon din, bibiling ko rin to. What a great plan! Hindi ko pala dapat ginawa yun. Dapat inuna ko muna yung pangangailangan kaysa kagustuhan. Mukhang di niya tuloy nagustuhan yung sorpresa kong TV rack. The thing that we need to deal with as parents, especially in our country, is the idea of colonial mentality. It has to be imported. To me, that's a want. Because I believe that our country has very, very good products that can already match that of the world's, and they're of good quality. Diba? So, if these are the things that I have and I am well provided for in Okay terms na of that, yun. I am fine. But there was one book that I read, which I highly recommend to our viewers to buy and read it, is that of Rich Dad, Poor Dad. Because there, we think that before we go into the need of establishing a solid financial foundation first, we immediately buy a house. In Rich Dad, Poor Dad, buying a house is not an investment.
really, which is really a new concept. Yes. Sa Pilipino kasi, when we think of buying a house, that's the It's an biggest investment investment. a family can Do you make. realize, guys, that when you live in a house that you have acquired, you will never stop spending on it? Okay, first, when you build it, you want to spend on it in terms of the construction, and after that, in putting all the furnishings, all the nice things, all the home entertainment video and stuff like that na kailangan, what the neighbor has, I also have to have. To me, a house and lot or a real estate property is an appreciating asset but not an earning asset. While I am starting and I want to build up my financial foundation, I need to look for earning assets first. Then if my assets are earning plus my income, Then I'll that's the spend time. income on needs, I'll spend my earnings from assets on wants. Then I can do something else and go up a pyramid of palesser na siya, and more risky. Going to another question naman, a very Filipino thing is helping relatives, even to the detriment of your own family. So, is it wrong to help relatives? And is it also wrong if you're not transparent with your spouse? Kunyari, if I help my mom and I don't tell Harold about it, diba? Is that wrong? To me, first you asked me, is it wrong to help relatives? Basically, no. Is it wrong not to mention it to your husband? Yes. For one thing, the Bible says that you are already one. So why will the other half hide something from the other half? You have to be transparent So to walang each other. sikreto dito? I don't think there should be. Aray ko, sa pula ko ron ah. Nay! Nestor po, pinadala ko na po yung perang pinapasabi nyo. Yung nirequest nyo po, Nay. Opo, Nay, ako rin po may request. Sana wag nyo na lang sabihin kay Dali. Oho, nilihim ko lang po to sa kanya eh. Opo, Nay, ayos naman po ako. Nay, wag nyo sabihin kay Dali. Hindi ko dapat ginawa yun. Mas mabuting alam niya ang lahat. Kaya siguro lalo siyang nagagalit sa pagtulong ko kay Inay kasi nililihiman ko siya. Based in your experience, common ba yung problemang to? Is this a common problem? The one of helping relatives and sometimes to the detriment of the immediate family, yes. In our country, it is. And I feel sad about it because to me, a parent should raise a child for the child to become independent and have his or her own family in the future. I'd like me as a parent to depend on the Lord and not become a forever dependent of my child. Yes. Diba? Because if that happens, then I will curtail the progress or growth of my own child. So these are things that you need to think about. It has to be set before God. That's why I say there are 3 things, 3 Ds that we need to think about when we do financial planning. 1, make a decision. Do a financial planning. 2, be disciplined to follow Hirap yata nun ah. and live below your means, not within. Because ang within, balance lang yun eh. I would like to believe if you really want to have a good future and a good retirement is live below your means. Delayed gratification. And last, which is the most important because that is the one that's going to lead everything, is your devotion to God. How is it? Kasi to me, your relationship with God is going to drive or is going to determine what kind of financial manager you are of the resources He gave you. Alam mo, Han, ayun masasabi ko kung bakit walang nangyari sa atin financially. Kasi naman, dami-dami nating plano. Yung isa, walang natupad. Tsaka wala rin tayong alam eh. Sapul na naman yata ako doon. Uy, hindi kita pinatatamaan ha. Kung sapul, mas sapul na sapul ako. Dahil inaamin ko, mas marami akong maling desisyong ginawa. Eh, mabuti naman nakita mo. Tsaka yung pagbabagong yan, sa isip ko mukhang mahirap baguhin yan. Yun nga ang problema eh. Iniisip mo pa lang parang hirap na hirap ka na eh. Han, kung hindi tayo magsisumikap, paano lang tayo pagtanda natin? Ayoko na. Ayoko mangyari yun. Nakita ko yung pagtanda natin, ang pangit. Pangit? Ayaw mo mangyari? Bakit? Nagpahula ka ba? Nakita mo ba yung sa bolang kristal? Hindi, wala yun. O ano nga ang plano natin? Paano natin sisimulan yun? Hindi. Magsimula tayo muli. Paano nga? Ayun. Maganda siguro maghanap tayo ng magaling at mapagkakatiwalaang financial advisor. Tama! Para mapayuhan tayo ng tamang diskarte
sa pag-handle ng pera natin. Tapos, magsimula na rin tayong mag-record ng mga expenses natin. Tama, para ma-monitor natin ang cash flow natin. Sa ganon, di na kay Bombay o sa mall na lang ang pasok ng pera natin, kundi sa tamang investment. At sa susunod kong pag-alis, Ay, mali! anong mali? Han, pwede bang wag ka na lang umalis uli? Kasi maloloka na ako pag wala ka eh. Han, kailangan ko pang umalis kahit one time. But this time, may plano na tayo. Mag-i-stick tayo sa plano na yon. Sa tulong ni Lord, huling-huling alis ko na yon at never ko na kayong iiwanan mag-iina. Talaga? Siyempre pa, Han. Ano ka ba? Nagpaplano tayo? Ay, oo nga pala. O sige, kailangan mo pang umalis. Pero this time, habang wala ka, gagamitin ko naman ang galing ko sa pagluluto. Magsisimula ko ng catering business. Tama! Ang galing mo talaga, Han. Magaling ka rin, Han. Lando, para sa'yo. Kalalanding lang yan, ha? Maraming salamat, kuya. Ayos. Kaya lang, kanina ko pa napapansin eh. Parang ang jologs ng damit mo. Siguro mura yan, no? Anong masama sa suot ko? Sale ko nga nabili to eh. Alam ko na ibig mo sabihin, hubarin ko para sa iyo. Kuya, maraming salamat. Pero okay pa naman yung jacket na binigay mo sa akin Ikaw eh. talaga, Lando, kahit kailan di ka nagbago. Bakit di ka pumari sa kuya mo marunong humawak ng pera? Hayaan mo na, ituturuan ko yan. Dahil natutunan ko rin kung paano halagaan ng paghawak ng pera. Nay, okay lang yan. Binata pa naman ako eh. Mabuti na yung habang binata ka pa'y natututo ka na nang maitaguyod mong mabuti ang iyong pamilya. Tama yun. Para hindi mo nasapitin ang sinapit namin ng Ate Lisa mo. Marami kaming natutunan kay Kuya. Kahit papano, unti-unti, na-apply din namin sa aming buhay. Unti-unti na rin namin nababayaran ang utang namin kay Kuya at Ate Dali. Daddy, aalis ka pa ba uli? Di ba promise ko yun sa inyo? Hindi na aalis si Daddy. Ano na trabaho mo? Eh di tutulungan ko si mama mo sa catering business niya. Malaki ang kita ngayon ng catering business dito. Daddy, magluluto ka rin? Oo naman. Hindi lang ako magluluto, ikaw. Maghihiwa, ito, maghahalo, para malaman ng mami mo na mas magaling si Daddy mo magluto sa kanya. Narinig ko yon. At anong sinasabi mong magaling ka sa akin? Ababa, mas magaling yata ako sa'yo. Okay, Han, sabi mo yan eh. Teka, ano naman ipapakain mo sa amin? Gutom na ako. Bagoong, para tipid. Bagoong? Han naman! Masarap na bagoong at kare-kare. Yun, naman pala eh. Ay, diba? O sige, tagagutom tayo. Kaya sana wala ka ng Tupperware. In Matthew 6:33 it says, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto us." The moment we will apply God's principles in our lives and make Him the priority in our finances, then God will just begin to bless us. Miss Emma, final words. I only have one to leave with them. Please make that financial plan today. Because if you don't make smart decisions today, your tomorrow will be repairing and reaping consequences. And then your financial plan will also be used to acquire what you dream about. So you need to plan them today. And besides, as it was said in the Bible, that God will provide all your needs. But we need to be faithful in them. Kaya sabi natin kanina, just as the pastor said, seek ye first. Put God first in your life. You know, when you put Him first, everything else falls into its proper place, including your financial plans and all the blessings that you could ever imagine under heaven. Amen. Again, thank you so much for joining us, Miss Yes. Emma. And friends, thank you also for being with us. God bless. God bless.